Kumusta kayo dyan? Kakatapos ko lang maglinis ng sasakyan. Tsaka may dumating na package. Ito pahabol na package sa birthday. Meron ako in order, yan dito. Ngayon lang dumating. Tsaka excited na ako. Kasi magagamit ko to sa sasakyan ko. Kaya ano na din. Titingnan natin kung ano yung resulta ng binili kong wax na to. Sabi dito maganda kasi nakita ko sa mga reviews nila, mga review na talagang nakakaano ng kotse sa pintura niya, sa paint niya. So titingnan natin kung ano yung maging resulta. I-open ko na. So yun guys, ito pala yung nabili ko. Fabs Car Care. Itong maliit na to, sa windshield to. Ang ano nila nito is glass raincoat. Ito magagamit ko to pag lalo na ngayong tag-ulan. Titingnan natin kung ano yung magiging resulta niya. Tsaka ito ring paint correction. Paint correction tsaka premium wax. Ito yung step 1. Paint correction tsaka ito yung premium wax. Ito yung step 1. Ilalagay natin. Sabi kasi dito mas lalo pang kikintab yung kotse mo tsaka lilitaw yung yung totoong kulay ng kotse mo. Ito, yung dalawang to, tig 250 ml. Itong dalawa. Tsaka, ito, ilang ml ba to? Maliit lang to eh. Walang nakalagay. Basta, etong tatlo na to, may set sila ngayon eh. May promo kasi sila. Etong tatlo na to, nasa ano lang to, 1,350. Free shipping na po. Kaya, in-order ko. Etong tatlo. 1,350. So, susubukan ko tong i-apply dun sa kotse ko. Tsaka, titingnan natin. Mag-update na lang ako sa review ng wax na to. So yan guys, nilagyan ko na ng wax. Natapos ko nang nilagyan ng paint correction. Tsaka ito yung premium wax na. Antay lang ako ng 5 minutes. Titingnan natin kung ano yung resulta.